Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video, I will be doing the most requested na how to make milk tea boba slime. So, this is my own idea, guys. So, thank you pala, guys. Gusto ko lang mag-thank you sa nagpa-sponsor. Thank you so much, Slime Time, sa pag-sponsor ng mga kagamitan. So, yun guys, yun ata yung mauuna. So, first, kailangan natin ng bowl. Ito yung binigay niyang glue. Thank you so much. At saka, isang activator at isang boba. At isang mixing spoon. Mixing tool. So, let's start. So, add lang muna tayo ng glue, guys. Ubusin ko na siya. Konti lang naman siya. Thank you so much, Slime Time, sa pagbigay ng mga slime supply na binigay mo. Thank you so much. Yun, guys, kung ano lang yung kadami yung nandito sa glue, yun lang. Yung lalagay natin. So, guys, may ongoing pa. Super dami na ng ongoing kong video. May 3 pa na ongoing na ipopost. So, abangan nyo yon. Ngayong week lang tayo. Tingnan nyo. Wala. Parang feeling nyo wala tayong pero may upload talaga tayo. So, tingnan nyo. Sunod-sunod tayo yung mag-upload. Mapapansin nyo. Scent to, guys, sa scent. Lagyan ko lang siya ng scent. 3 scoop para mas umamoy siya. Amoy chocolate to, guys. Super bango. Lagyan ko rin siya ng food color from Hello Danny Slime. And then, mix lang natin siya kasi super bango na niya. Yan, mix natin siya. Diba super creamy niya? Para medyo brown na siya. Para caramel. So, yung gagamitin ko na ng activator, guys, is yung from Hello Danny Slime. Kasi mas mabango din yon para halo-halo na yung amoy nila dito. Oh, diba? Ang bango. May chocolate. May tsokolate siya. Mix lang. So, yun guys. Ito, add din natin to. From milk tea siya, guys. Milk tea din to. So, ito na lang yung Yan, nag-form agad siya. O, diba? Super ganda nito. Mix lang natin siya. Ang bango! Shucks! Super bango niya, guys. Bili na kayo, guys, kay Hello Danny Slime. Super bango ng mga activator nila doon. At super ganda. Yun. Very affordable at very niya, guys. Basta yun, super affordable. Mga affordable naman mga slime kits nila. Recommended siya. Feeling ko, hindi talaga ako gumagamit ng ibang glue kundi HBW, all-purpose glue, at Elmer's glue. So, guys, umorder na pala ako ng Elmer's glue. Medyo abangan nyo na lang yun. Ewan ko kung ba't nagkakaganto palagi pag activator kong ginagamit yung Hello Danny Slime. I think yung glue. Yung glue. Yung glue yung nagpaganto. Parang hindi siya sticky. Pero, medyo rough siya, guys. Hindi naman siya fail kasi nga, nagbuo-buo na siya. Okay naman siya. Super, lang niya, guys. Super, tawag doon? Parang tumitigas. Pero, hindi naman siya matigas siya.
Pero hindi naman siya sa ano. Ay, ayun. Mix lang natin siya. Teka lang guys, so balikan ko kayo. Yun guys, super ganda na niya. Hinalaan ko siya ng white slime. Stretchy na siya. At okay naman siya. Super dami na nag-vote na ito guys na gumawa ko ng video. So, eto na siya. Most requested naman nyo to. Yan. Okay na siya. Part 2 to guys. Pero, hindi na siya gamit ko yung slime kit na Hello Danny Slime. So, yun. And then, next one is, gagawa na tayo ng lalagyanan niya ng boba. Kuha lang tayo ng kaunti dito. So, guys, kung napapansin nyo, may ring light na pala tayo. Ewan ko kung sino yung mauunang i-post. Yung ring light or ito or yung isa pang upload ko. But yun, paunahan na lang. So, yun guys, eto na siya. Ito na yung milk tea slime natin. Or milk tea, ganun. Kayo na lang bahala magtawag. Ito na siya. So, lagyan ko lang siya ng straw from Hello Danny Slime din. Yung straw na binigay nila sa kit, slime kit. Ayan na siya guys. Okay na siya. Napicturean ko na siya. I-mix ko na siya para okay na talaga. Para walang patumpik-tumpik pa. Okay na siya. Mix ko na siya. So, pasensya na guys kung may mga ingay na naririnig nyo. Kasi sila tito, andyan sila sa labas, nagkikwentuhan. Yan guys, super, ano na niya, super ganda. Yan o, diba? Pwede na din siyang gawin sa bahay nyo. Recommended ko siya. At guys, yung coffee jelly slime, super ganda niya ng kinalabasan. At ito din guys, oh, di ba nag-stretchy na siya. Hindi na siya yung kagaya kanina na super stretchy niya. Or hindi na siya mahal ma-stretch. Kasi pag isang stretch mo lang, tanggal agad siya at yung mga foam. So yun guys, recommended ko din to. At yung Hello Danny Slime, super recommended ko yun. So, yun guys, thank you for watching this video. And if you like this video, give this video a big thumbs up. And comment down below kung ano pang mga slime videos na gusto nyong ipagawa sa akin. So, yun guys. Bye!